Masama man itong nilalang para sa paningin ng iba, pero kay Dario, isa itong mabuting ama. Matapos ang mga pag-uusap, hindi naman tumutol si Lola Astring sa panliligaw ni Dario. Taon lamang noon ang lumipas at tuluyan ang nagpakasal ang dalawa dahil sa parehas na silang nahulog sa bawat isa. Unang beses mangyari ang ganoong kaganapan sa magkabilang angkan, kung kaya't maigi nila itong pinaghandaan. Ang lahat ng mga kadugo noon nila Lola Astring ay maigi nilang kinausap upang maiwasan ang kahit anong pag-aaway sa oras ng kanilang kasal. Madalas din noon magkita ang mga albularyo at gabunan nang sa gayoy masanay sila sa presensya ng bawat isa. Sa pagsapit ng araw na hinihintay ng lahat, ay naging matiwasay naman ang pagdaos ng kasal ni Astring at ni Dario. Lahat ay masaya maliban lamang sa kapatid ng ama ni Dario. Hindi nila ito gaanong pinapansin noon sa kadahilanang masyado itong tutol sa lahat ng desisyon ng kanilang pamilya. Maigi rin itong binabantayan nila Dario upang hindi ito makagawa ng mga bagay na maaaring ikakasira ng kanilang relasyon ni Astring. Matapos maganap ang kanilang kasal, ay wala namang nangyaring kakaiba. Sa oras na yon, nagbuklod ang dalawang pamilya ng Gabunan at Babaylan. Dahil ito sa kagustuhan ng dalawang mag-irog, kung kaya't wala ni isa sa kani-kanilang mga magulang ang tumutol. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw ng kasal, ay napagpasyahan ni Dario na doon matulog sa pamamahay nila Lola Astring. Dario, pagpasensyahan mo na tong bahay namin ha. Alam mo naman, hindi gaanong marangya ang buhay namin. Wika ng ama ni Astring. Wala hong problema yon, tay. Hayaan nyo, tutulong ako upang mas lalo pang mapaganda ang ating tahanan. Sagot naman ni Dario. Matapos nilang makapag-usap, agad namang pumasok si Dario at si Astring sa loob ng silid nito. Habang sila noon ay nag-uusap, panay naman ang pagramdam ni Astring sa buong paligid. Alam niyang umaaligid noon ang mga kadugo ni Dario sa kanilang tahanan, pero ipinagsawalang bahala na lamang niya ang lahat ng kanyang nararamdaman. Alam kasi noon ni Astring na si Dario ang susunod na mamumuno sa kanilang angkan, kung kaya't labis-labis ang pag-iingat sa kanya ng kanyang mga kadugo. Ilang araw pa ang lumipas ng kanilang pagsasama, ay tuluyan na nga silang naging kaisa. Lahat ng bagay na nais noon ni Astring ay buong puso namang ibinibigay ni Dario. Hanggang sa lumipas lamang ang 3 buwan, at doon na nga nagbunga ang kanilang pagmamahalan. Dario, ngayon pa lang sinasabihan na kita na hindi maaaring lumagpas sa 2 supling ang maaaring ipanganak ni Astring. Yan ang batas na aming sinusunod upang maipagpatuloy ang dugo naming minana sa aming mga ninuno. Hayaan mo, kapag nagkaroon tayo ng libreng oras, ikukwento ko sa iyo ang lahat. Wika ng ama ni Astring. Oho, tay. Wala naman ho yung problema. Ang sakin lang naman ho kasi, magkaroon ako ng tagapaghalili kapag dumating sa puntong matanda na ang aking katawang lupa. Siya rin ho ang magmamana ng aking pagiging gabunan na siyang mamumuno sa susunod na henerasyon ng aming angkan. Sagot naman ni Dario. Matapos nilang makapag-usap, doon na nila inumpisahan ang paghahanda sa pagsilang ng kanilang supling. Labis-labis rin noong nababahala si Dario sa kadahilanang alam niyang hindi makakatulong sa kanya si Astring. Maaari din kasing may magtatangka sa buhay ng kanyang anak noon
sa kadahilan ng alam niyang hindi maiiwasan ang ahas sa kanilang angkan. Dagdag palaisipan din para kay Dario kung papaano niya malalaman ng mas maaga ang demonyong magtatraidor sa kanila. Isang araw, habang abala sila sa kanilang trabaho, ay biglang bumisita ang asawa ng kanyang tiyuhin. Nang masipat ito ni Daryong nakatitig sa kanya sa malayo, ay pinili niya itong lapitan. Hindi kasi kayang makalapit ng tiyahin niya sa tahanan nila Astring, gawa ng napakaraming pangontra ang nakalibing papaikot sa kanilang tahanan. Halos pangontra yon sa lahat ng mga aswang, kung kaya't talagang napaka-imposible para sa mga nilalang na lumapit sa kanilang bakuran. Paglapit ni Dario sa tiyahin niya, agara naman itong ibinigay ang daladala nitong pasalubong. May mga prutas at gulay itong dala na siyang mainam ipakain sa buntis. Dario, ito nga palang mga naani naming gulay at prutas sa ating bukirin. Ipakain mo to kay Astring nang sa gayoy magkaroon siya ng isang malusog na sanggol. Wika ng kanyang tiyahin. Kasabay ng pag-abot nito ng mga gulay, ay agad naman itong naglakad papalayo sa kanilang kinaroroonan. Hindi na ito gaanong pinansin ni Dario, gawa ng alam niya kung ano ang ugali ng tiyahin niyang yon. Habang siya ay naglalakad pabalik sa kanilang tahanan, panay naman ang paghalukay niya sa mga gulay upang masigurong ito ay malinis. Sa pagsapit noong mismong gabi, bumisita sa kanila ang kanyang ama, kasama ang iilan sa kanilang mga kadugo. Nang masipat ito nila Dario, agad din naman nila itong pinapasok sa kanilang mumunting tahanan. Tanging ang ama lamang kasi noon ni Dario ang nagagawang makalapit sa kanila dahil sa kakaibang abilidad nitong taglay. Dario, napabisita ako sa tahanan niyo upang ikaw ay balaan. Huwag mong pagkatiwalaan ang asawa ng kapatid ko dahil sa ahas yun. May mga naririnig akong kuro-kuro sa ating angkan na meron itong binabalak na masama sa iyong anak. Mag-iingat ka, Dario, dahil hindi titigil ang mga yan hanggat hindi nila nagagawang mapaslang ang iyong magiging tagapagmana. Babala ng kanyang ama. Dagdag pa nito na gumagawa na din sila ng hakbang upang makontra ang kahit na anumang binabalak ng tiyahin ni Dario sa kanilang magiging supling. Naghahanap na din siya noon ng matibay na ebidensya upang mapatunayan itong nagkasala. Kahit alam ng ama ni Dario na totoo ang mga bali-balita sa kanila, ay hindi siya maaaring gumawa ng hakbang, gawa ng merong sinusunod na batas ang kanilang angkan. Nang malaman ito ni Dario, ay labis-labis na lamang ang kanyang pagkagalit sa tiyahin niyang yun. Kasabay ng pagkwento sa kanya ng kanyang ama, ay ang pagkuha niya ng gulay na ibinigay nito at dali-daling inilagay sa basurahan. Buti na lang, Tay, hindi ko pa nagawang lutuin ang ibinigay na gulay ng babaeng yon. Wika ni Dario. Nang marinig ito ng kanyang ama, ay pinili na lamang nitong manahimik. Ilang oras lamang noon ang lumipas at tuluyan na ngang nagpaalam ito sa kanila. Paglabas nito ng bahay nila Astring, agad din naman itong naglakad ng hindi lumilingon. Habang papalayo ito sa kanila, doon na silayan nila Astring ang iba nitong mga kasama. Dario, hindi ba lumalakad ng mag-isa ang ama mo? Tanong ni Astring. Hindi eh. Bilang pinuno ng aming pangkat, kailangan niya ng mga tauhang palaging nakabantay sa kanya. Nais man niyang maglakad ng mag-isa, ay hindi niya kayang pigilan ang pagsunod ng mga mandirigmang gabunan. Sagot naman ni Dario. Sa paglipas ng buwan ng mag-asawa,
ay pinili nilang bumisita sa lugar ng ama ni Dario. Kampante naman noon kahit papaano si Astring. Gawa ng malalalim na bakod at puder ang kanyang ikinarga sa kanyang katawan. Alam niyang hindi siya magagawang lapitan ng mga nilalang o kahit titigan man lang. Sa pagdating nila sa lugar ng ama ni Dario, ay naging mainit naman ang pagtanggap sa kanilang dalawa. Doon na din nila noon na pagpasyahang magpalipas ng gabi. Sa kadahilanang meron silang nais patunayan ni Astring sa angka ng kanyang asawa. Halos hindi niya na kasi noon mapigilan ang kanyang galit, gawa ng ilang beses nang pinagtangkaan ng tiyuhin ni Dario ang kanyang sanggol na nasa sinapupunan. Sa paglalim ng gabi, halos nakakaramdam na noon ng kakaiba itong si Astring. Dahan-dahan niya noong ibinababa ang kanyang puder at bakod, at kasabay nito ang pagkubli ng kanyang presensya. Alam niyang kapag ginawa niya ang bagay na yun, ayun na ang magiging hudyat para sa mga demonyong merong masamang balak sa kanya. Ilang minuto lamang noon ang lumipas at biglang nakarinig sila Dario ng isang pag-alulong sa buong paligid. Agaran siya noong napabalikwas sa kanyang kinahihigaan, gawa ng yon ang hudyat ng kanyang angkan sa paghahanap ng kanilang makakain. Walang sabi-sabi, agad na lumabas noon si Dario upang harapin ang pangahas na kanilang uri. Sa paglabas niya ng kubong kanilang pinagpapahingahan ni Astring, nasipat niya ang papalapit na pangkat ng kanyang tiyuhin. Lahat ng mga ito ay nasa kaanyuan ng aswang na siyang labis niyang ikinagulat. Umalis ka dyan, Dario. Kung ayaw mong pati ikaw ay aming alisan ng buhay. Walang puder sa ating angkan ang mga mahihinang nilalang, kagaya ng iyong asawa. Wika ng kanyang tiyuhin. Nang marinig ito ni Dario, halos labis-labis na lamang ang kanyang pagkagalit sa tiyuhin niyang yun. Nang makasipat siya ng isang kahoy sa dingding ng kanilang kubo, agad din naman niya itong kinuha upang sugurin ang kanyang mga kadugo. Paglapit niya sa kanyang tiyuhin, ay halos hindi man lang niya ito magawang magalusan. Huwag mong hintayin na pagbuhatan pa kita ng kamay, aking pamangkin. Wala ka pang kakayahang labanan kami dahil hindi mo pa hawak ang bertud ng iyong ama. Dagdag pa nito. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtulak kay Dario papalayo sa kanyang kinaroroonan. Ilang minuto lamang noon ang dumaan at tuluyan nang lumabas ang ama ni Dario habang dahan-dahang nagbabago ang kaanyuan nito. Istansya! Bakit hindi mo nagagawang bigyan ng respeto ang mga nilalang na natitipuhan ng ating mga kadugo? Wala ka bang pagmamahal sa mga ito? O sadyang labis lamang ang iyong pagkaganid sa kapangyarihan? Galit na wika ng ama ni Dario. Nang marinig ito ng tiyahin ni Dario, ay dahan-dahan naman itong umatras papalayo sa kanyang ama. Nasipat kasi nito ang paglitawan ng mga mandirigmang gabunan na pangunahing sundalo ng ama ni Dario. Nang akmang papalapit na ang ama ni Dario sa kanyang tiyuhin, ay biglang lumabas si Astring sa kubo nitong pinagpapahingahan. Tay, ako na ho ang bahalang kumausap sa kanila. Ipapakita ko sa kanyang hindi ako ang tipo ng babae na madaling hamakin at talunin ng kahit na anong demonyong nakapaligid. Kahit anong mangyari, wag na wag ninyo akong tutulungan. Manood lamang kayo dyan at ako na ang bahalang magbigay sa inyo ng magandang palatuntunan. Wika ni Astring. Kasabay ng pagwika nito ay ang dahan-dahan nitong paglapit sa tiyahin ni Dario.
Habang siya ay naglalakad, panay naman ang pagtawa nito na para bang merong nakakatawa sa kanyang sinabi. Ilang minuto pa ang lumipas, biglang itinaas ni Lola Astring ang kanyang dalawang kamay at kasabay nito ang paglapit sa kanya ng mga alitaptap na hindi mawari ni Dario kung saan ang galing. Halos lahat ng mga aswang doon sa paligid ay labis na nabubulag dahil sa liwanag na kanilang nakikita sa kamay ni Astring. Minuto lamang noon ang dumaan nang tuluyan nilang masilayan ang mutya ng palakol sa kamay ng asawa ni Dario. Halos maging ang ama noon ng kanyang asawa ay hindi magawang makapaniwala sa ipinapamalas na kakayahan ni Astring. Kasabay ng paglitaw ng mutya ng palakol ay muling paglakad ni Astring papalapit sa kanyang tiyahin. Animoy parang ang gaan lamang ng palakol na kanyang hawak, gawa ng nagagawa niya itong hilahin ng kanyang isang kamay. Habang patuloy na naglalakad noon si Astring, ay panay naman ang pagbaga ng lupa na dinadaanan ng talim ng palakol. Sa pagsilay pa lamang doon ng mga aswang, alam nilang merong pambihirang talim ang gamit na yon. Sa pagkita dito ng tiyahin ni Dario, ay halos labis-labis ang pag-aangil na ginagawa nito. Sino ka? Paano ka nagkaroon ng ganyang sandata? Tanong ni Estancia. Huwag mo nang alamin kung saan ko ito nakuha. Gusto mo akong patayin, hindi ba? Nandito na ako, kaya gawin mo kung kaya mo. Pero paalala lang, sa oras na sugurin mo ko, yun na ang katapusan ng buhay mo. Sagot naman ni Astring habang dahan-dahan niyang pinapakawalan ang kanyang presensya. Dahil sa wala ng pagpipilian noon ang tiyahin ni Dario, kung kaya't pinili nitong sumugod kasama ang kanyang grupo. Paglapit nila kay Lola Astring, agaran din naman itong nagpakawala ng tigalpo sa hangin na halos ang kalahati sa kanyang mga kasama ay bumagsak sa lupa na para bang napako na ng tuluyan ang mga katawan nito. Habang tinitingnan ni Estancia ang pagbagsakan ng kanyang mga kasama, ay pinili niyang ipagpatuloy ang pagsunggab sa asawa ni Dario. Paglapit niya dito, bigla niyang naramdaman ang kakaibang presensya ng palakol, kung kaya't agaran din naman niyang inilihis ang direksyon na kanyang binabagtas. Paghataw ni Lola Astring ng kanyang palakol, ay halos naabo ang mga aswang na kasama ni Estancia. Gulat na gulat noon si Estancia sa kadahilan ng parabang natupok ng isang nagbabagang likido ang katawan ng kanyang mga kasama. Pagsilay niya noon kay Astring, ay ngumisi lamang ito sa kanya at agaran din naman itong naglaho sa kanyang paningin. Halos hindi magawang mahanap ni Estancia ang kinaroroonan ni Astring o maging ang maramdaman ng presensya nito. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla itong lumitaw sa kanyang likuran at nagwika ng, "Mali ka ng taong iyong kinalaban." Kasabay ng pagwika nito ay ang pagtama naman ng hawakan ng palakol sa kanyang likod. Halos lumuwa noon ang mga mata ni Estancia sa kadahilan ng labis-labis ang pinakawalang lakas noon ni Astring. Matapos mawala ng malay ng tiyahin ni Dario, ay ang paglingon naman ni Astring sa mga kasama nito habang nagliliwanag ang kanyang mga mata. "Ano? Makikisali pa kayo?" Tanong dito ni Astring. Nang marinig ito ng mga aswang, ay pinili nitong bumalik na sa kanilang mga kaanyuan upang ipakita ang pagkatakot nila sa asawa ni Dario. Si Dario noon ay halos hindi mapigilang humanga sa ipinakita ng kanyang asawa. Doon niya rin napagtanto na hindi basta-basta si Astring pagdating sa kahit na anong uri ng kombate. Habang naglalakad papalapit ang ama ni Dario, ay hindi nito maiwasang kabahan
sa lakas ng presensyang lumalabas sa katawan ni Astring. Astring, ayos ka lang ba? Tanong ng ama ni Dario. Ayos lang naman ho ako, Tay. Yan talaga ang plano namin ni Dario, kaya't dito kami natulog sa inyo. Ngayong alam na namin ang nagtatangka sa aking buhay, ay magiging panatag na kaming mag-asawa. Sagot naman ito. Kasabay ng pagwika nito ay ang pagkawala ng kanyang palakol sa kanyang dalawang kamay. Agaran din itong lumapit kay Dario upang makinig sa mensaheng sasabihin ng kanilang ama. Habang nagsasalita noon ang ama ni Dario sa kanilang mga kadugo, ay hawak-hawak nito ang ulo ni Estancia. Makinig kayo. Magsisilbing babala ito para sa mga kauri nating walang respeto sa paniniwala at batas ng ating angkan. Ang pagpatay ko ngayon kay Estancia ay naway magsilbing leksyon sa inyo upang hindi nyo na magawa pang tularan ang hindi magandang pag-uugali. Maaring meron tayong dugo ng demonyo, pero naway maisapuso ninyo na hindi tayo marunong kumalaban ng ating sariling lahi at dugo. Wika ng ama ni Dario. Matapos nitong makapagsalita, agaran din namang umusli sa kanyang hintuturo ang napakahaba nitong mga kuko. Segundo lamang noon ang pagitan nang tuluyang pugutan ng ama ni Dario ang walang malay na katawan ni Estancia. Habang ito ay naghihingalo, pinili naman ng ama ni Dario na pabayaan itong mangisay sa lupa na parabang isang manok na malapit ng mamatay. Ilang minuto pa noon ang lumipas at tuluyan na ngang inilibing nila ang walang buhay nitong katawan. Hindi naman nagawang tumutol noon ng asawa ni Estancia sa kadahilanang aminado siya sa kamaliang nagawa nito at isa siya sa mga kasabwat. Okay, grabe, sobrang angas ni Lola Astring. Pero sunod kagad natin yung Lola Astring 5 kapag nakahit ulit tayo ng 10K views. Yun lang. Salamat.